Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, hello. God bless po. So, maghilot po karon kay Madam guys. Kay sakitang hawak, likod, pat ang nabitapi. Ang labi na yun yung mga pahag, dahil matiis. Laylay, ngalay. Jay, yung pamatana? Laylay, laylay daw kayo niya mga tiil. Sakitang hawak. So ayan guys, tabangan natin si Madam ng Mamayo. Siyempre ino pa na sa pagtampos Ginoo. O siyempre sa tarang nga muduod sa ko ang pilot. Manikamot ta, no? Manikamot ko nga mamayo mo. No? Kipait kayo natin kayo mag-disclose. So siyempre, sa karoon na po nakakita na yung video, please po subscribe. I-click lang bell button para update dito sa kina-upload ako matagadlaw. Comment lang po guys, no? Kasi makatabang ta sa inyong kapamati. Tadlaw ta kay Digo City ko guys. O siyempre, sa shoutout po sa ko ang mga solid followers sa ko ang Facebook page. O shoutout po sa lahat ng mga subscribers na ko. Sa akong YouTube channel o sa talang ng mga naka-comment sa ko ang channel. God bless po siya. Shoutout po sa lahat ng mga OFW. Shoutout po sa top 3 countries viewers. No? Ano na kitulog ka country nga nagkatanaw sa ko ang YouTube channel. Shoutout number 3 United States, number 2 Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat. Ayan. Shout out po sa lahat ng mga OFW. Love you guys.